Kalalabas lang po namin ng aming nasa 22 yata, kami 25. Nagpas na po kami ng order. Didal mo din sa kilometer? Madali, ito na po kami sa may Dagupan. Ibis lang malakas. Nag-stay muna kami dito sa may. Nandito na po kami sa Bimala. Guys, nandito na po kami sa may capital na. Welcome to my vlog. Ang iba-vlog ko po ay yung pagbabike po namin for tomorrow. Pero ngayong gabi, uumpisan ko na po ang mag-vlog. Bali, nag-prepare po ako. Maglilinis na po ako ng bike para tomorrow malinis na po siyang gagamitin. At charge ko na rin po yung battery ng aking ilaw kasi mga around 4 or 4:30 mag-meet na po kami sa bahay ng isa sa mga Paitan bikers kung saan din po yung meeting place namin at yung makikita-kita kasi alas 5 ng umaga aalis na po kami. So maglilinis na po ako ng bike para bukas malinis na po siyang gagamitin ko at hindi naman po nakakahiya din sa lahat. So tara po. Tapos na po akong maglinis ng aking mountain bike at next na i-prepare ko ay yung gagamitin ko para po bukas. Kaya po. Ito yung long sleeve, yung medyas, yung short, at saka yung pang face mask kasi kailangan natin ng ganyan para sa kontra sa inyo. Kasi ito po yung helmet at saka ito po yung gloves. So, nagyan na po siya. So, ready na po ako para bukas at pagkagising ko, magsusuot na ako sa mag-breakfast. Go na po ako matulog. So, good night na po at maaga pa po kami tomorrow. Good night everyone! Pero madami po. Kalalabas lang po namin ng aming barangay Paitan.
po, alis na po kami. Medyo madilim pero ang dami po namin dyan sa likod. Yan sila. Tapos yung iba naman nasa harapan na po. We're now at Asingan. Nalagpas na po kami ng Santa Maria. Ito na po ang munisipyo namin. Ayan, madami po kami. Naiwan na naman po ako together with Emil. Say hi, Emil. Kapagod. Nauna na po sila. Ayun na po sila. PSU Asingan. My God, parang kakapagod na siya. Singgan pa lang. Grabe. Dito na po kami sa may Ordaneta. Hinihintay na lang po namin yung iba kasi pumunta po sila ng Binalaw ng Tiro. Hindi po sila pagod na po kami agad. Pero happy kasi ang dami na. Mga nasa 20 po yata. Kami 25. So waiting po kami dun sa mga kasama namin. Nandito na po kami sa may Ordaneta sa mismong Magic Mall. Ayan. Ang dami po namin. Ayan, together with Luis. Dito po kami sa may Ordaneta. Hello everyone! Nagpas na po kami ng Ordaneta. Vidal mo sila sa kilometer? Madali, sige po. Posibleng! Oh, fresh, diba? Fresh yun. Tapos yun pa yung iba. So, ang dami namin dyan. Ayan. So, see you, Dagupan. Ay, sunod na dito, Santa Barbara, no? See you, Santa Barbara. Santa Barbara. Ito na po. Ang dami namin. Hello! Bali, nandito na po kami sa may Dagupan. Bis lang malakas. Nag-stay muna kami dito sa may Jollibee. Ayan, pagpupo sila. Ayan, may mga umuwi na po at hindi po kinaya ng mga tuhod nila. Bali, nanginginig na po yung tuhod nila kaya po umuwi na dito. Pero nandito na po kami. Ayan. Ayan na po yung way ng papuntang Lingayen. We're here at Bimalay na po. Nandito na po kami sa Bimalay. Tapos, yan. We're here at Bimalay. Yan po ang Bimalay. Yan. Ayan po. Ito pong way natin. Ito na po, nandito na po kami sa may Lingayen. Ayan po ang dagat. Ayan. Yan po yung mga nauna. Tapos meron pa dun sa likod. Guys, nandito na po kami sa may capital ng Lingayen. Kararating lang po namin. So, parang may pulis po yata. Hindi po yata pwede. Pero nandito na po kami sa may capital po ng Lingayen. Madami po kami. So, yun na nga po guys, nakarating na po kami dito. Papahinga lang po kami, tapos later uuwi din po kami. Hindi po sila. Dami namin, ano? Diba? Ano daw? Yan, pahinga naman.
tayo now. Ayan po si Luisa na nag-fresh, feminine, and Lloyd. And Emil. Not so pretty. Tambay-tambay po lang kami dito. Sa may tabing dagat. Ay, ang ganda. Kasaya si Kuya na nagbabalik. Pinayagan po kami. Ayan. Guys, pauwi na rin po kami. Paalis na po kami ng Lingayen. Yan, nag-prepare na po kami. Paalis na po kami. Bali nagpahinga po kami dito sa may tindahan. At libre naman po. Kami namin ba? Yun na nga guys. More. Dito na kami sa may Bimalay. Nakalagpas na kami ng phone. Talaga ba? Talaga ba? Nakalagpas na kami sa may munisipyo ng Bimalay, guys. Pauwi na po kami. Kadipan kami pagawin. Ayan, tumambay. Yung isa kasi nasiraan ng pedal, kaya ipapaano niya, kapagawa. While waiting, siyempre, video muna tayo dyan, guys. Hello. Diyos ko Lord, nandito na po kami sa Dagupan. Pagod na po ako, nagpapahinga po sila doon, mga kasama ko. Nauna lang po kasi ako kasi masyado mainit doon at marami kami. Kaya dapat hindi kami nagkukumpulan kasi social distancing. Kalabas na po kami ng Dagupan. Ay! Nakakapagod! Nandito na kami sa may Kalasyaw pero sumusuko ng aking mga tuhod. My God! Ang saya-saya pa naman na papunta pero pag uwi, Diyos ko, nakakapagod. Kaya pare-parehas po kami napagod. Nila Emil, ni Luis. Kaya dito na po kami sa may Kalasyaw. Papahinga lang po kami at hindi ko na po kaya talaga. Hindi na po talaga kaya ng aking tuhod. Masakit na po siya. So, see you, Ordaneta. Another pahinga. Santa Barbara. Manawang Central School. Ori, pasikantin lang kasi gaka. At Santa Barbara. Sila kitagluto. Oh my God! Kaya ko pa ba? Kitagluto. Go! Sana kakayanin pa kasi malapit na kami ng Ordaneta. Hello. Hello guys, nandito na po kami sa Ordaneta. Kakapagod. At tinulak-tulak po nila ako para makarating dito. So, nagpahinga na naman po kami. Kasi nalaspag na po kami. Nandito na po kami sa PSU Asingan. Lingayen pa more. Pang ano na to, pang 50 tong pahinga na. Mamaya pang 53 na. Grabe! Kaya pa hanggang sa makauwi. We're here na at Asingan. Ayan. Ito yung simbahan nila. Bali na dito na po kami sa Asingan. Kalahin nyo na kaya ko yon sa 52 na pahinga. Sakit na ng paa ko. So eto. Yan. Pabaybayin na rin po natin papunta ng Santa Maria. Eto na ang pang 53 na pahinga.
Dito na kami sa Asinggan. Ayan, lalakbayin na namin ang Asinggan and Santa Maria Bridge. Ayan. Ayan sila auntie. Ayan, ang dami namin, di ba? Ayan, mga Paitan bike. Dito na kami sa malapit sa Santa Maria. I'm so tired na. Pinipilit ko na lang pong pumadyak. Ayan si Emil. Malapit na po kami sa Santa Maria. Kaya ko to. Hanggang Paitan pa. Dito na po kami sa Santa Rosa. Malapit na po ang Paitan. Makalain niyo po yun na kaya ko. From Paitan to Lingayen. Ito po ang school ng Santa Rosa. Yan. Yan. Dito na kami sa barangay namin sa Paitan. Ayan si Emil. At last, we're home! At last! Tapos din ang paghihirap namin. So, punta muna ako kay mother at makikiinom. Kasi uhaw na talaga. So, yon ang Lingayen namin. Tapos, at bigla akong naglakad dahil na flat ang aking vibe. Pero nandito na kami mismo sa aming barangay. Ang barangay Paitan. Yan ang school ng barangay Paitan. Diba? Layo ng nilakbay namin. Lapit na ako sa bahay nila. Emil. May pagtatambayan namin. So, hanggang dito lang ang aking vlog mga kaibigan. Bye!